Gagawa tayo ng cake chunks! Ito ay mga cubes na mga cake na ilalagay natin sa jars at lalagyan natin ng frosting at palaman. And yes, pwede mong ilagay ang mga cake chunks sa disposable cups. Mamaya na muna natin gagawin yan. Dahil i-flex ko ang bigay ng Minizone PH ang kanilang Japanese SmartFryer. Ito ay deep fryer. Ito ang kanyang pot cover. Ang pot cover ay attached for convenience and cleaner cooking. So no more oil splatter kahit saan. At sa kanyang cover, meron siyang built-in na oil drainer. So meron kang oil drain sa mismong pot. At yung oil na tutulo ay babalik mismo sa pot. And yes, meron siyang built-in na thermometer. Makikita nyo na gumagalaw na yung ating thermometer dahil mainit na ang ating oil. Pwede na tayong magprito. So ang piniprito ko ngayon ay manok pero maganda to sa tempura. Wala kasi akong hipon na available ngayon kaya chicken yung naisip ko. At kapag naluto na, i-drain natin ang excess oil. Ilagay natin sa built-in na drainer. Ayan, nakikita nyo, tumutulo pabalik yung ating oil sa ating pot. So in a way, makakasave ka ng oil. Ang Japanese SmartFryer ay may automatic temperature control. Ito ay pure 304 stainless steel. Ito ay compatible sa gas stove, induction cooker, hot plate, and halogen. Para sa gustong bumili, ilalagay ko ang link sa description box. Merong 40% off sa first 100 customers. At syempre, may mga freebies. Merong strainer tongs and utensil holder. At available sa kanila ang oil strainer pot. So yung tira mong oil ay pwede mo ditong ilagay. At masasala niya ang breadings or solid na kasama ng oil. Again, sa gustong bumili, ilalagay ko ang link sa description box. So ngayon, simulan na natin ang ating Valentine's negosyo. Ito ang mga cakes na gagamitin natin. So kung meron kayong mga tira-tirang cake from previous na mga orders, pwede yung gawing cake chunks. Meron tayong chiffon cake. Yes, pwedeng gumamit ng sponge or vanilla cake. Meron naman tayong chocolate cake. Gagamit din tayo ng ube cake at red velvet cake. Para naman sa palaman or frosting, meron tayong chocolate ganache para sa chocolate cake, custard filling para sa ating Yema Cake and Ube Cake. Meron naman tayong cream cheese condensed buttercream frosting. And syempre, meron tayong Ube Halaya and chocolate chips additional na palaman. Eto lahat ay leftovers ko, pero sa gustong gumawa, ilalagay ko ang recipe link sa description box. At ito ay sample lang ng mga flavors, pwedeng gumawa ng sarili mong version. So ang una natin gagawin, i-cut natin ang ating cakes into chunks. Gawin nating bite size ang mga cake chunks. Yung mapinutol natin sa gilid, hindi natin yan sasayangin. Gagawin pa din nating cake chunks. Mas maigi talaga na hiwain natin ng ganito para pantay-pantay ang ating mga chunks. Ayan, nakat na natin lahat so pwede na tayong mag-assemble. So unahin natin ang chocolate cake chunks. Para sa first layer, maglagay tayo ng ilang piraso ng ating cake chunks. Ang gamit kong jar ay medyo mababa so maganda din kung gagamitin mo yung medyo matangkad na jar. Maglagay tayo ng chocolate ganache para sa palaman. And then maglagay tayo ng second layer ng ating cake chunks and chocolate ganache. And yes, pwedeng maglagay ng additional na palaman like peanuts. And siguraduhin na linisin ang jar pagkatapos mo mag-assemble para maganda ang presentation. At para mas maganda, lagyan natin ng chocolate chips. And pwede kang gumawa ng ibang combination. Gaya nito, lalagyan natin ng custard na palaman para maging Brigadeiro Cake chunks. And yes, pwede ang combination ng chocolate cake and caramel sauce. Ngayon naman, gawin natin ang red velvet cake chunks. Same procedure lang naman, ilagay natin ang cake chunks sa ating jar. Tapos maglagay tayo ng palaman ng cream cheese, condensed milk, buttercream frosting. But yes, pwede kayong gumamit ng sarili nyong cream cheese na frosting. And lagyan natin ng chocolate chips na palaman. Next, ang gagawin natin ay Ube Cake chunks.
Lagyan natin ng ube halaya na palaman. Kung wala kayong ube halaya, pwedeng custard or yama filling ang ilagay. Lagyan natin ito ng keso, pero yes, optional lang ito. Sunod naman, ang gagawin natin ay Yema Cake chunks. Ang gagamitin nating cake ay Chiffon Cake. Lagyan natin ito ng custard or Yema filling. Maglalagay din ako ng grated cheese. Ito namang susunod na gagawin ko ay combination ng lahat ng cake na meron ako. So, ang jar na ito ay very colorful. Sa combination na cake na gagamitin mo, pumili ka lang ng frosting or filling na babagay. Ito naman ay combination of Ube Cake and Chiffon Cake. Para sa jar naman na ito ay combination of red velvet cake and chocolate cake. Actually, pwede talaga na one flavor lang ang gawin mo. Ito lang naman ay sample or idea na pwedeng marami kang gawing flavors. So ayan, ito yung nagawa nating cake chunks in a jar. Pero kung gusto yung makamura sa packaging, pwedeng gumamit ng disposable cups. U-cup ang gamit ko at 12 ounce ito. So same procedure lang ang pag-assemble ng ating cake. Medyo matangkad lang ito dahil matangkad ang ating cup. Ang ginamit ko na palaman dito ay custard, cheese at ube halaya. For this cup, gawin natin ang red velvet cake chunks. At eto naman ang ating Brigadeiro chocolate cake. So ayan, eto ng ating cake chunks na nasa cups. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Marami-raming titikman natin. Pero hindi ko na titikman itong nasa disposable cups natin dahil pamimigay ko siya. Ito yung titikman natin yung nasa jars. Kasi ito hindi ko pinamimigay yung aking jars kasi nagagamit ko siya. So, unahin natin tikman yung ating red velvet. Meron siyang cream cheese na filling and frosting. Ang bango! Ayan. Ayan. Ito siya. Kita nyo ba? Ang sarap. Ang sarap ng ating frosting. Yum! Sa hindi ko pinakita sa inyo kung paano ko siya ginawa. Ang ginawa ko lang ay cream cheese, tapos butter, and then pwedeng margarine. Tapos, nagdagay ako ng ating whipped cream na yung paborito kong whipped cream na ilagay, yung Frosty Boy. Yun, pero kung meron kayo ibang recipe nga, pwedeng-pwede naman. Pero ito, ang sarap ng combination nila. And may condensed milk pala to. Ang sarap. And yung ating red velvet na cake, gusto ko. Actually, kanina, yung habang nagkakat ako ng ating cake, tinitikman ko. Ang sarap-sarap. Lalo na tong ating ube cake na ginawa. Sarap. Oh my God. Tingnan nyo. Kalahati ng kakain ko. Masarap talaga siya. Next naman. Sarap. Next naman yung ating may Brigadeiro style na cake chunks.
Again, pwedeng caramel yung ilagay mo. Ayan. Oh! Kita nyo ba? Yeah, Brigadeiro like siya. Chunks lang nga yung cakes na ginamit natin, pero yun lang yung difference. And siguro yung sa ganache, merong difference. Light lang. Kasi yung ginamit ko na ganache ay yung ginagamit natin sa chocolate cake, yung lulutuin mo pa. Unlike nung ginagamit natin sa Brigadeiro ay berries, tapos melt mo lang siya ng konting evaporated milk or cream. Ito kasi yung inluto talaga natin, which is okay lang naman. Sarap din. Okay, next. Ito. Etong ating chocolate cake chunks ay, yung lasa niya ay typical na chocolate cake. Yung typical na kinakain natin na chocolate cake. Andun talaga yung chocolatey na lasa. Ang gadali kainin kasi nagsuscoop out ka ng cake doon sa ating jar. Galing. Next naman. Okay. Ayan, tignan nyo. Ang laki. Teka lang. Ang ganda ng amoy ng ating ube. Pero titikman natin to na custard yung ginamit natin na fillings. Next. Ito naman ay parang Yema inspired or custard cake. Ayan. Same, yung typical taste ng Yema or custard cake. Ganun na ganun din siya. So, lahat ng flavors ay familiar ka talaga. Ang kaibahan lang niya ay chunks, yung cakes, tapos nasa jar. Sarap. Next naman. And nga pala, kapag matangkad yung toppings mo gaya nito, syempre, mas maganda na yung takip mo ay dome or U-shape na lid. Pero kung wala kang toppings, pwede na yung flat na lid. Ayan. Alam mo, busog na ako. Kaka-dinner ko lang din. So, parang dessert ko na to. Ito yung ating ube cake na may custard na filling. Oops! Ayan. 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 Ang sarap. Lahat sila masarap. Lahat marirecommend ko na ibenta or irigalo. Pero syempre, alam ko na nakakapagod din maraming lulutuin or i-prepare. Pwedeng isa lang dito ang gawin mo. Or pwedeng dalawa. Like red velvet, dahil nga Valentine's Day, so pulang-pula. And chocolate chunks, or pwede din ito. So, eto, or yan lang, or eto lang. And again, sa ayaw gumamit ng jar, kasi nga medyo pricey nga ito, pwedeng gamitin to kasi mas mura. Or kung gusto nyo, yung microwavable, meron tayong, di ba, merong rectangle, square. May square, nakita ko, maganda din siya tignan, or round. Pero for me, mas better kung ganito kasi mas maganda siya.
compare dun sa mga common natin na ginagamit na microwavable. Pero diskarte nyo na yon kung gusto nyo na ganun or kung meron kayong maraming stock ng ganun, yun na lang gamitin para hindi na tayo bumili pa. Pero kung meron kayong extra na money, which is mababawi nyo naman kasi nga ang sarap at ang ganda ng ating pang Valentine's Day na cake chunks. Diba? Ang ganda niya. So ayan, sana nagustuhan nyo ang gawa natin ngayon. Ciao! At eto ang mga selling price ng ating mga cake chunks. Kung nasa jar, pwede mo ibenta ng 100 to 120 pesos. Kung sa cups naman na 12 ounce, pwedeng 80 to 100 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Again, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!